MLV sa pag-unlad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining na paputin yung mabuti labas. So yung 3D animation nito, makikita niyo po doon sa yung mga gray na dark o kaya yung mga malapit-lapit na po ito mga boss. Kapansin-pansin pagbuo ng mga kwento. Team MLV o lumilipat sa bawat proyekto, kami nagtutulungan mula sa kisame hanggang Pati dito dapat. So nag-usap na rin po kami para dito sa waterproofing nila. Di lalo na ano natin. LV ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration. Maklagunilya, hindi nagkukulang, project after project, abot kamay ang Good morning. Ayan, dito ulit tayo sa Malacampo project. Ayan, shout out kay Ma'am Badet. Yung mga natanggal. Ay, ano, nag-blurred. Tingnan natin mga natapos. Nakapag-framing na sila. Dito sa kabila, hindi pa natanggal dito. So, dito pa lang silang banda. Madiluglog ta ni Jay. Ay karta na iti ka lang nga dumaldalan. Madi ka dumaldalan nita. Marugitan. Hindi ko siguro nang bukotata. Madiluglog ta ni Jibanger. Sabi ko wag nilang buksan doon sa kabila para dito lang sila dadaan kasi madudumihan na naman doon pag dadaan-daan sila doon. Ito yung mga napagbaklasan na paring. Maninipis lang. Maninipis yung nilagay nila. Maninipis. Okay, tara na. Tara na. Natin ka lang naman yung mga materialis. Tapos tinignan ko yung ginawa nila. Okay naman. So uwi tayo sa bahay. Hindi pa kasi ako kumakain. Malapit lang naman ito. Sa Santeng na siya. Kamiling lang naman ito. Kain muna tayo. Okay, dito na tayo. San Jacinto. San Jacinto, Pangasinan. Mulan. Hindi na tayo magkulay dito. Ay, wala ko yung diskarte dito. Hindi ko alam kung anong kulay yung gagawin natin dito. Ito natin i-laser kung ano yung mga gusto niyong kulay para i-combine natin. Ulan, umuulan. Paputin yung mabuti. Paputin nyo pag nag-primer kayo. Dalawang atong. Isa pa lang to. Oh, sige, lagay mo dyan. Okay, update po tayo rito. So, nakulayan na po natin ito. Ano mga boss? Ayan o. Nakalayan na po natin. So satin white ang Davis yung kinulay natin dito. Tapos dito sa mga kornisa, semi-gloss ng Davis. Yan. So ganun lang yung simpleng kulay nito. So maganda nito pag nilagay na yung mga modular cabinet. Yun na po yung magiging mga
accent niya, pati mga TV console. So yung mga ano dito, mga cornice ang ginamit, mga plain lang gaya nito. Tapos may aluminum profile. Tapos dito sa kwarto ganun din. Yan. Tapos dito sa may kusina, dito sa may extension, ito ang itsura niya. Flat lang po siya rito. Yan, so modular cabinet na lang kulang dito. Modular cabinet, tapos yung pintura doon sa labas. So yung 3D animation nito makikita niyo po doon sa part 1 ng video natin. Tapos dito nakapagmasilya na po sila. Ngayon nagpa-primer na po kami. Yung ginamit naming primer dito yung concrete and sealer. Ayan, primer. Ito na yan, concrete, primer and sealer ng Davis. Ayan. Tapos yung skin coat, yung ito contact, pwede sa interior tsaka exterior. Pa-primer na rin kami dito mga boss. Umano na siya. Naging smooth na yung pader. Smooth na. Pintura na lang. Pagkatapos ng primer, yung ano naman, yung final color yung ilalagay natin dito. Kombinasyon ng ano, ng mga ano, kung anong yung ilalagay natin kulay dito, pinag-iisipan ko pa. Okay, so ito yung mga ano, available na color kay Sun and Rain Davis. So pwede namang combination ng gray o kaya yung parang cream, mga katulad ng Tasty Tan, ganyan. Pwede namang gray din, silver gray, smoke gray. So tapos haluan ng yung mga ano, pang base color natin na katulad ng Tolly White, yan. Yung mga gray na dark o kaya yung mga brown, burger brown, ganyan, mga pang accent lang yan pag tayo yung magpipintura dito. So importante yung combination ng ilalagay natin dito. So gusto kong makausap si sir para dito sa kulay natin dito, kung ano bang gusto niyang kulay, yung gray ba o yung may pagka cream at brown. So yan yung ano natin, kausapin natin si sir. Doon ka na tawagan. Ayan, so hindi ka na mahihintay yung mag-usap na kami mamayang gabi siguro. Tara na, para po tayo. Malapit-lapit na po ito mga boss. Let's go. Okay, dito naman tayo sa Tangilig Street. So daan na rin tayo rito. So galing na rin po tayo nung nakarang last week. Galing po tayo rito. So daan lang po tayo rito dahil madadaanan din naman. So sayang naman yung ano, yung biyahe natin kung hindi tayo dumaan dito. Tsaka para ma-check na rin po natin mga gawa nila. Tapos may update na rin po natin. Ay, shoutout kay Ma'am Alma Mones Palad. Okay, dito na tayo. Check natin. Nalagay na rin yata yung electrician. Nalagay na rin yung electrician ng mga boss. Mga ilaw. Okay, update po tayo rito. So ay nakapag-primer na po tayo rito. So primer pa lang to mga boss. Tapos kinukurnisan na rin natin dito. Kalalagay lang namin itong PVC ceiling panel. So doon na lang hindi pa nilagay. Tapos dito hindi pa tayo nakapag-pintura dito. So modular kitchen cabinet. So yan po yung susunod na gagawin dito. Kaya lang
mag-stop muna tayo rito sa sa loob magpintura. So kailangan natin mag waterproofing. Baka madoble kasi tayo mga boss. Dami kasing crack, mga crack na yan. So i-waterproofing muna natin. Pag na-waterproofing na, balik tayo doon sa loob. Nagmo-moist na kasi sa taas. Marami nang moist doon. Tingnan natin. Dumaan sa mga crack yun. Baka madoble kasi tayo pag hinayan natin. Asa yung mga moist ito? Nagmo-moist na doon sa mga crack yan. Cornisa? Saan? Ayun. Napadanin mo ako. Kailangan natin mag-waterproofing dito. Oh, yung dami. Oh. Ayan. Yung mga crack na yan, dyan dumadaan yung mga tubig. So, linisan muna natin yung bago natin i-waterproofing. Kapag primer na po tayo rito. Meron pa dyan? Saan galing? Ito dapat, ito kasi hindi kasali sa waterproofing natin itong itong slab dito. Yung magta-tiles ang dapat yan, mag waterproofing. Dapat pag waterproofing ito, tilesan na agad. Kasi pag haya mo lang na ganon, waterproofing mo tapos hindi may tiles ka agad, walang silbi yung waterproofing mo, pwedeng mabaklas po yun. So dapat makubaran na kaagad. So yan yung gagawin nila dito dapat. Tapos tingnan natin sa taas. Pati dito dapat. Mapuksan. Ano ba nagtanatoy? Uy, Piolo, madi mo nagtanatoy? Pwede na kahit na. Magtaman. Nag-waterproofing dito yan? Ha? Kano na nag-waterproofing? Hindi nagpas lang na nag-tiles So dapat ma-tilesan na rin to. O kaya kahit concrete stamp lang muna. Kasi pag hayan mo lang ganito yan, magagasgas katulad nyo, no? Mga may hollow blocks pa rito. Dapat makuburan na kaagad pag nag-waterproofing sila. Makubaran na dapat yan, hindi na dapat pinapatagal. Sasayang lang yung waterproofing nila. Ganon din dito. Tapos pwede pang rumupok yung concrete. Pag ganyan na laging nababasa, papasukin kasi ng tubig. Tawagan ko sila madam, baka available sila ngayon. Itigil nyo muna yung dito pag mag waterproofing kayo, pero linisan nyo yung mga crack, i-repair nyo muna. Yung di ba mayroon binigay akong panglinis na parang steel wall, i-grinder nyo yan. Tapos yung mga crack
i-fill nyo ng ano, yung ANB. Pag okay na yon, saka kayo mag waterproofing. At lahat. Wala sila, madam? Hindi ko alam, baka nandun sa kabila. O, tawagin mo para makuusap ko. Para pati dito malagyan na nilang waterproofing. Okay, so tara na. So hindi na ako gumawa ng reels na ito. Sa susunod na lang pakita ba sa FB page. So yan, shoutout kay Ma'am Alma Mones pala. So nag-usap na rin po kami para dito sa waterproofing nila, lalo na doon sa mga pay sa mga slab. So yun po yung ano, nirecommend ko. Kaya waterproofing, tapos tappingan nila para hindi direkta sa ano, hindi direkta sa lahat yung waterproofing nila, kasi pwede pa rin kasi maalis yun, matanggal. Tara na. Okay, dito na tayo. 6:42. Dito na tayo sa bahay. Ano ulam? Sarap pa. Sinigang na bangus. Sa ubang purok. Ano natin? Walang bango sa ilalim. Itong palaya, lalaga mo? Lalaga ko. Gusto ko eh. Mahilig sa palaya si Mrs. si mapait. Hi! Hi! Who is your favorite vlogger? Papagulilia Vlog! Malungkot. Papagulilia Vlog! Okay, anong sasabihin niyo? Subscribe to Papagulilia Vlog. Ay, ikaw na magsabi ng... Subscribe and Papagulilia Vlog. Click in the video now. Wow.